Ladies and gentlemen na nga. Excuse me? Ay, nakakainis! Nakuha na naman yun! Kasi, konti lang sana yung gusto ko yung sumumuli. Good day everyone! Welcome once again sa Josie's Kitchen. Siyempre, dahil 2021 na, may mga bago tayong ibibigay para sa inyo, mga mommies, mga beshies, at mga daddies. And for today, siyempre, katulad na sinabi ko, laging special po ang ating mga episode. Ngayong araw naman na isang magandang binibini, magandang dirag. Kasama siya sa pool ng mga anak-anak ni Mami Josie at siya po ay nagtatrabaho bilang isang flight attendant. Dahil nga sa sobrang busy palagi ng kanilang life, madalas kailangan ng kinakain ng ating guest ngayon yung madaling i-prepare pero andun pa rin yung sustansya na maibibigay sa kanyang katawan. Ladies and gentlemen, ang ating guest for today at siya na po ang magsasabi kung ano ang kanyang ituturo ngayong araw na ito. The beautiful Miss Ange! Kumusta, baby girl? Okay lang po. Diba? I'm happy to be Mag-ina here. ang big. Ano ang ituturo mo ngayon? Okay, so today, ang lulutuin ko ngayon is pasta aioli. So basically, ano lang siya, you need garlic, tuna, and kung gusto natin magpaka-healthy, olive oil. Kasi for us na always on the go, kailangan talaga mabilisan yung kinakain at niluluto namin. So, ito is very easy lang to follow. So, sana ma-share ko lahat sa inyo. Ayan. So, excited na si Mami Josie sa pasta aioli ni Miss Ange. So, ready na ba kayo? Simulan na natin! Okay, so before I start cooking, one tip lang din pala. Kasi syempre ang recipe natin for today is for people that are on the go. So, ang gagawin natin since purely ngayon ang gagamitin ko ay tuna, may iba tayong alternative which is fresh tomato. So, pwede nyo gamitin, incorporate ang fresh tomatoes with garlic and butter. And then, after you cook the sauce, you can, if may mga leftovers kayo na nagawa or the portion is talagang madami, you can always put it in a Tupperware. Tapos, pwede nyo siyang i-keep sa fridge. So, like, for next time na kailangan nyo ulit magluto ng pasta or you're hungry, you can just heat up the sauce and then boil pasta. So, like, pinakamadaling way para makapagluto na ng pasta kasi pwede siyang i-keep. First thing that we need to do is, syempre, kailangan natin magpakulo ng water sa pot na syempre dapat submerge yung pasta natin. But before that, lagay tayo ng konting a pinch of salt lang para magkaroon ng konting flavor yung pasta natin. And at the same time, konting oil para hindi siya magdikit-dikit. Kasi yun yung madalas nagiging like problems kapag nagluluto tayo ng pasta, di ba? Yung consistency or yung tamang lambot nung pasta na kailangan natin sa pagluluto. So, ayan. Ilagay na natin yung pasta. Sa akin kasi, best thing na ginagawa ko talaga para makuha ko yung tamang lambot ng pasta is talagang pina-follow ko yung instruction sa box. Kasi may iba parang hindi nila pinapansin yun. Pero for me, it works na talagang i-follow kung ano yung nagiging instruction, how long kailangan lutuin. A few moments later. So, ito na ang pasta natin. So, na-drain na rin natin siya for later. Okay, so next thing that we need to do is we need butter. So, i-melt lang natin siya sa pan. Mas maraming butter actually, mas masarap siya. So, next up is kailangan natin lagay yung garlic. Yung garlic pala mas better na sobrang ano siya, like sobrang diced into little pieces para kumapit yung flavor niya din sa pasta. And sa akin kasi, I like garlic, kaya talagang walang problema sa akin. Sobrang daming garlic. Ayan. So, hayaan lang natin na maluto yung garlic for the meantime before we add the tuna. Okay, so next, ang i-add na natin is yung tuna. Yung tuna na ginamit ko ngayon is yung, ano lang, very regular tuna na sa can. So, my brand that I use is Century Tuna. Pero kahit ano namang flakes in oil or like tuna in water,
pwede dito sa pasta na to. As much as possible, kailangan din parang try natin siyang parang ilagay in small portions para rin hindi naman sobrang overwhelming kapag hinalo na siya sa pasta. So, ayan. Ayan. So, kung nakita natin na parang medyo okay na yung consistency ng butter tsaka ng garlic. So, syempre, nalagyan lang natin yung salt and pepper. Ayan, so luto na yung aioli sauce natin with tuna. So, ito na rin yung ating pasta. So, ilalagay na natin on top. Ayan, syempre maging generous tayo sa sauce. So, mga beshi, ito na ating pasta aioli with tuna. So, nakita niyo naman, napakadali lang gawin. In just 10 minutes, makakagawa na kayo ng napakasarap na meal. Syempre, para sa mga taong on the go, dali nitong gawin for everyone. So, I hope I was able to share with you guys and papatikim na natin siya kay Ate Jo. So, ayan. Girl, abang as always. So, eto, tikman na natin ang ipinagmamalaki sa atin ni Ange na kanyang spaghetti aioli. Right, okay. Kamusta, Ate? Ang sarap. At saka alam nyo, mahilig sa garlicky, di ba? Yes. Mahilig sa garlic, mahilig din ako sa garlic. Nakakadagdag talaga siya. Isa pa masustansya po ang bawang. Kaya, the more the merrier ang peg talaga pag gumawa kayo nito. And also, if kung gusto nyo ng medyo mas healthier alternative, pwedeng instead of tuna, you can also do it with fresh tomatoes or kamatis para mas healthy alternative for every. Kung gusto nyo ng So, may option naman. Kung gusto nyo parang spaghetti kind of parang ano naman, red sauce. Opo. Pero in fairness talaga, promise, mga ilang gano'ng karaming bawang yun. Ang sarap! 3 whole garlic ang ginamit. Tatlo. So maraming salamat para sa mga laging on the go dyan. Mga mommies, beshies, and daddies. May natutunan naman po tayo from the beautiful Miss Ange today. Maraming salamat. But before we go, of course, don't forget to subscribe sa ating channel na Love Josie and ang ating iba pang social media platforms na Twitter, Instagram, and Facebook account na Love Josie. Alam ko may natutunan na naman kayo ngayong araw na ito sa ating episode with Ange. Bye! Thank you!